Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pag-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Isang Humstastic na hapon, our Humstastic cuties mula Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa inyong DepEd ETUlay online tutorial program. Ito ay handog sa inyo ng ating Department of Education sa pangunguna ng DepEd EdTech Unit. At sa pagkakataong ito ay hayaan nyong samahan kayo ni Tutor A sa isa na namang makabuluhang hapon na kung saan kayo ay kailangang humanda o at sumamang saliksikin ang hiwaga ng agham, ang hiwaga ng humanidades at ng agham panlipunan. Nako, nabubulol-bulol pa yata si Tutor A. Masyado kasing excited si Tutor A sa hapong ito dahil last week hindi ko kayo nakasama. Kaya naman alam ko na nakatuto kayong lahat para sa isa na namang makabuluhang episode na pag-uusapan natin for this afternoon. Kamusta naman kayong lahat? Binabati ko ang mga estudyante mula sa senior
Senior High School na siyang nakadalo sa ating mga episode sa lahat ng mga kurso dito sa Humanities and Social Sciences last week at patuloy na sumusuporta sa lahat ng ating mga episodes dito sa DepEd ETUlay. I believe ang ilan sa inyo ay unti-unti nang bumabalik sa tinatawag nating face-to-face na klase at alam ko na na-miss nyo ang lahat ng ito, lalo't higit ang amoy ng chalk. Wow! Ang inyong pisara and of course more than anything else, na-miss nyo na mag-aral magkakasama ng inyong mga kaklase sa gabay ng inyong mga mahuhusay na mga guro. Ganun pa man, kahit na ang ilan sa atin ay unti-unti nang bumabalik sa face-to-face classes, manatili pa din kayong nakasubaybay dito sa ating DepEd ETUlay dahil hangad namin na patuloy na mapaglingkuran kayo ng isang kalidad na edukasyon. Kaya naman, gusto ko munang batiin ang lahat ng mga kasama natin ngayong tuties and of course teachers na talaga namang masigasig na nanonood sa atin every week. Andiyan si Enrico Dalupa na isa talaga sa masigasig nating mga tuties ha. Good afternoon po, Tutor A and Tutor Amor. And of course, nanunood din sa atin si Tutor Edson Reyes ng Mabalacat City na isa sa mga tutors natin, particularly sa Pulso ng Kabataan. Abangan nyo po siya mamayang 5:20. And andyan din si Chelsea May Marcos Begiras. Hello, Chelsea, watching from Aurora Senior High School, SDO Isabela. And of course, bumati rin sa atin ng isa sa mga tutors ng UMS na nagdiriwang ng kanyang 18th birthday. Ay, 18th ba, Tutor? Si Tutor G! Bigyan naman natin si Tutor G ng madaming heart reacts. Of course, happy birthday, Tutor G. Pagbati mula sa iyong DepEd ETUlay, UMS program. Love na love ka namin! Alright, this time, Tuties, tumingin naman na tayo sa ating pag-uusapan for this week. And we are now on our Module 3 entitled Functions of Communities in Terms of Structures, Dynamics, and Processes. Pag-uusapan natin ang 3 lessons for this episode at sisikapin natin na by 4:40 matapos natin ang lahat ng mga bagay na ito. But then of course, laging tandaan, makakasama nyo si Tutor A at si Tutor Amor tuwing araw ng Huwebes mula alas 4 hanggang alas 4:40 ng hapon dito lang sa Community Engagement, Solidarity, and Citizenship. Sana ay for the rest of the semester ay makasama-sama tayo sa pagkatuto at paglinang ng inyong kaalaman. With that, magsimula muna tayo sa isang review na kung saan magbalik tanaw tayo sa mga pinag-usapan ninyo last week kasama si Tutor Amor. At ito nga ay tungkol sa social institutions, civil society, and local or grassroots level in the community. So Tutor A will be giving you a short review of the previous episode. Handa na ba kayo? For the directions, carefully read the following statements. Choose the letter of the correct answer and write the letter of your answer in your notebook to serve for your journal. And of course, dito naman ay pwede niyong i-share sa amin ang sagot by commenting your answer on the comment section. Alright? So I think you are all ready. With that, let's begin with item number 1. It is comprised of groups or organizations working on the interest of the citizens, but operating outside of the governmental and for-profit sectors. What do you think is the answer? Letter A, civil society. B, local or grassroots level. C, non-governmental organization. Or D, social institution. What do you think is the correct answer? If you want to share your answer, first type the item number, then the letter of your answer. Okay, come on, Tuties! Sumagot kayo at huwag kayong mahiya na i-comment ang inyong mga sagot sa ating comment section dahil kasalukuyan nanonood din sa atin si Sir Kevin Sedi Garcia mula po sa Rizal National High School. Hello, Sir Kevin! At sa kanyang mga nagugwapuhan at mga nagagandahang mga
estudyante na I believe kasama natin sa hapong ito. Maraming salamat sa iyo, Sir Kevin. At andyan din si Maria Angela Gamboa Espino. Sumagot na si Chelsea. Ang sagot niya ay letter C. Tingnan natin, Chelsea, kung tama ang iyong sagot. Well, the correct answer is letter A. Nice, right, Chelsea? Next, let's have number 2. It is a membership organization formed for providing welfare and development services to the poor. What do you think is the answer? Is it A, B, C, or D? Okay. So while I'm waiting for your answers, mag-shoutout tayo ng mga bumabati sa atin sa hapong ito. Andyan si Alex T. Magistrado from Ocampo National High School, SD Ocam Sur. Andyan din si Daniela Marie Ramilio ng 12 Rona May ng Bartolome National High School. At ganun din nanonood sa atin si Ma'am Pamela Santiago. Hello, Ma'am Pam, mula sa Aliaga National High School. Magandang hapon po sa iyo at sa lahat ng mga kasama nating guro. At andito rin ang isang napaka-lodi natin na si Ma'am Hazel May Mercado Alamon. Hello, Ate Hazel. Magandang hapon. Okay, so sumagot si Chelsea. Ang sagot niya ay D, social institution. Tingnan natin, Chelsea, if your answer is correct. Well, it's letter C, non-governmental organization. Let's move to item number 3. It is a social structures and social mechanism of social order and cooperation that govern the behavior of its members. What do you think is the correct answer? A, B, C, or D? Come on, cuties! You may type your answer now. Well, I believe tama siguro ang inyong mga sagot. Well, if your answer is D, you are correct. It is social institution. Next, item number 4. Let me read the question or the statement. It is the smallest social institution with the unique function or producing and rearing the young. What do you think is the answer? Is it education, family, government, or religion? Any answers from our cuties? Okay. Andiyan si Marian Claire Serafica. Good afternoon po from Bartolome National, Sanggalang National High School. Andiyan si Tutor Amor, tama ba ako? Ganon din si Giselle Aileen Mamaklay. Naku, magkapangalan pa tayo, Giselle, no? Magkaiba lang tayo ng spelling sa Aileen. Ayan, at andiyan din si Aldrin Gakules. Ayan, ako. Yes naman, Ate Hazel. Hello, hello. All right. So for number 4, ang sagot ni Chelsea ay B, si Marian then ay B, si Enrico ay D. The correct answer is family. Very good, cuties. Very good. And for the last item, last na tayo. It is the institution which solves conflicts that are public in nature and involve more than a few people. What do you think is the correct answer? Education, family, government, or religion? All right, come on, cuties. Well, okay. If your answer is letter C, government, therefore, you are correct. Okay, I believe that Tutor Amor really taught you that well last episode dahil marami sa inyo talaga naman ang nag-engage sa ating review of the previous episode. And with that, I'm so excited to introduce to you our new topic for this week. But then, let me share with you our objectives for today. At the end of this episode, the cuties should be able to identify the community structures, dynamics, and processes. Relate the functions of communities in terms of social, political, economic, and culture. And lastly, recognize the different sectors in the community that affects the lives of the member. So we hope that at the end of this episode, we will achieve those stated objectives. But then of course, we would like to thank SDO Bataan for allowing us to use the modules that we will be using for this afternoon for Module 3, Part 1 and Part 2.
Marami pong salamat sa inyong suporta at pagmamahal para po sa ating mga mag-aaral. Chutis, our lesson or topic for this afternoon is all about the functions of communities in terms of structures, dynamics, and processes. Ano nga ba ang roles and responsibilities na dinedefine ni community when we talk about structures, dynamics, and processes? Ano ang lahat ng mga bagay na ito? Pag-aralan natin. Let's begin with the lesson 8, the functions of communities in terms of political and economic structures. All right. So the first thing is that what is community structure? Based on the book of Abenir and Alipao, meron tayong 4 na kinds of structures in the community. And what are those for? They are the social, cultural, political, and economic structure. These 4 structures make the community structure that we are talking about. And this time, let's have first the social and cultural structure. When we say community social structure, it refers to the rules and expectations that people develop in the community over time to help regulate and manage their interaction with one another. Of course, all the people living in a community together should be guided by this what we call rules and expectations that will help them live together in harmony and at the same time in compassion with one another. These rules and expectations will help the people to live together with a certain purpose, and most especially for them to be able to unleash their potentials to reach out with others. Ngunit, as we talk about this what we call social structure, we will also be talking about this social institutions. Pero bago yan, tignan natin yung tinatawag natin na sub-concepts of community social structures, which comprise these social structures na ating pinag-uusapan. Ano nga ba ang sub-concepts ng mga ito? Una ay yung binanggit ni Tutor A na social institutions. Alright? These are established patterns of belief and behavior that are centered on addressing basic social needs of community, of the people in the community. So their primary goals, no, ay ma-address or maipagkaloob, maiprovide ang mga basic na pangangailangan ng tao. Okay. Ano-ano ba yung mga basic na pangangailangan ng tao? If you will see, these are examples of social institutions. We have this primarily our family, which is the basic unit of the community or of the society, tama? Wherein this social institution, the family, no, diyan natin nararamdaman yung sense of belongingness, yung love, okay, di ba? And then yung acceptance. Andyan din, of course, the social institution, the school that serves as that provides education for all the young people. Ang role ng paaralan ay hubugin ang kaalaman ng ating mga kabataan, lalo higit sa lahat kayo mismo na mga kabataan ng ating bayan. Andyan din ang ating healthcare service, tama? Na pinakamahalagang bagay na ma-secure ang mabuting kalusugan ng lahat ng mga mamamayan sa isang komunidad. At andyan din ang ating gobyerno na siyang nagpapanatili ng interes ng mga tao at inuunang maipagkaloob ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. So these social institutions, when joined together, are able to provide the basic needs of every single person in a community, which refer to the health, education, the sense of belongingness, the love, the acceptance, the security, and safety. And we consider that as one sub-concept of community social structures by social institution. The second one is these social groups. This consists of 2 or more people in the community who regularly interact with one another. As we define social structures,
by preparing to the interest or the basic needs of the people living together. Of course, sa isang komunidad, hindi lang tayo nag-iisa. Sabi nga sa kasabihan, no man is an island. Hindi natin makakayang mamuhay mag-isa dahil meron tayong kapitbahay, meron tayong mga kaibigan, meron tayong mga kababayan o kabarangay at mga kakilala na siyang katuwang din naman natin sa pag-unlad ng ating sarili. And we call that as social groups. Pwedeng ito ang inyong mga kaklase na siyang kasama niyo sa pagpasok sa paaralan or mga kaibigan na siya din naman kasama sa paglalaro or pwede rin naman yung inyong mga kabingo. Nako, ayan ha, yung mga nanay, mga lola na kailangan ng libangan, ito yung nagiging pastime nila or recreational activity para sa kanila. No? We call that as social group. The third one is the status. Position or rank a person holds in relation to other members of the community. So it may refer to the position, okay? Yung posisyon na ginaganampanan mo sa loob ng isang komunidad na ang status na ito ang status na ito ay maaaring na-acquire mo sa dalawang pamamaraan. Ang unang tinatawag natin dito ay the ascribed status. It is assigned at birth or is acquired in the course of one's life. So, karugtong mo na or kasama mo ng ipinanganak sa pagpapanganak sa'yo, itong status na meron ka na maaaring it has something to do about the charisma or I think the title that your family has from the very beginning. So, ibig sabihin na mana mo na itong status na ito na maaaring dahil sa inyong influence sa inyong community or maaari naman sa yaman na inyong taglay sa inyong barangay. So that is what we call ascribed status. The second one is the achieved status. It is acquired based on merit or accomplishment in one's course of life. So ito yung estado na na-achieve mo sa pamamagitan ng iyong accomplishment, sa pamamagitan ng iyong pagsisikap na dati ay ikaw pa ay ordinaryong mamamayan lamang, ngunit dahil ikaw ay nagsikap na mag-aral mabuti, no? Nagkatapos ka ng iyong pag-aaral sa kolehiyo, nakapasa ka ng board exam, and then ngayon isa ka ng enhinyero, isa ka ng ganap na guro. We call that as achieved status. The fourth one is role. It refers to your obligation or behavior expected from an individual based on one's status in life. Ano man ang estado ng ating buhay, ano mang estado ng iyong personalidad sa isang barangay, mayroong kang obligasyon, mayroong inaasahang role na dapat mong tupdin, dapat mong isagawa bilang miyembro ng isang komunidad. And above anything else, of course, ay ang maging tapat ka sa iyong komunidad, makibahagi sa lahat ng mga hangarin nito, makiisa sa mga programa at lalo't higit sa lahat ay maging isang mabuting mamamayan sa isip, sa salita at sa gawa. Those are the 4 sub-concepts of the community social structures. Andyan pa ba kayo, my dearest cuties? Maraming salamat sa nanonood pa rin sa atin hanggang ngayon. Huwag kayong mawawala at hanggang dulo samahan nyo si Tutor A dito sa Community Engagement, Solidarity, and Citizenship. Now, after the social structure, let's move to the cultural structure. Ano po ang social structure has something to do about addressing people's needs and with its sub-concepts, the social institutions, the roles, the status, etc. Ngayon naman, anong tinatawag natin na cultural structure? It refers to the institutionalized patterns of ways of life that are shared, learned, developed, and accepted by people in the community. So living in a certain community, we have this what we call culture or kultura na tumutukoy dun sa sinasabi nating ways of life, paraan ng pamumuhay ng mga tao. And specifically, each community has its
own and its unique culture. Although we are all Filipinos, we have this what we call the culture of Filipino, but living in a certain barangay, living in a certain community, meron pa rin tayong kanya-kanyang kultura na isinasapamuhay. At maaaring ang kultura na ito ay na-influence sa atin dahil sa sobrang daming mga bansang nanakop sa atin, no, na-influence tayo nito, o maaari din namang natutunan natin, na-develop sa atin, at maaaring na-adapt na natin ang kulturang ito. At ang pinakamaganda ay ang kulturang ito ay maaaring napamana na sa atin hanggang sa maipasa pa natin from generation to generation. And for example, in your family, you have your own culture. Ano bang kultura ang meron kayo sa inyong pamilya? No? Ano bang mga pag-uugali? Ano bang mga kasanayan? Ano bang mga practice ang meron kayo sa inyong pamilya? Yan ay makukonsider natin na kultura. And to further discuss about this, there are elements of cultural structure. Meron itong elements at sisimulan natin sa symbols and language. Let's have first the symbols. Symbols are shared words, gestures, objects, or signals which people in community use to convey and develop recognizable meanings. Alright? So, pag sinabi natin symbols, we refer to something that could be an object or pwede naman signal na nagko-convey ng isang mensahe o nagbibigay ng kahulugan. So, example, sa isang wedding ceremony, it's very symbolical during a wedding ceremony to have this what we call ring for the couple or the couple ring. Ano ang simbolo ng singsing sa isang kasal? Okay, patingin nga, sa tingin nyo, ano ba ang simbolo ng singsing sa isang kasal? Ito ay sumisimbolo sa isang, pag-iibigan daw na walang wakas. Nakatulad din naman ng singsing, no? Nakatulad daw naman ng singsing ay wala itong dulo at wala itong simula. Ito ay maglalast forever. Katulad din naman ng pagmamahal. So that is what we call symbols. At marami pa tayong symbols na makikitang nagpapahayag ng kahulugan, katulad lamang ng traffic lights. Tama ba ako? What else? Ano pang mga gestures or mga objects and signals na makikita natin that convey and develop recognizable meanings? We call that symbols. Are you aware of that? Meron ba kayong mga symbols na nakikita sa inyong paligid na kapag nakita nyo sa inyo? Okay. Symbols and language. What about language? It is a symbolic system that allows people to develop complex thoughts and record and explain new ideas. We use language to communicate our thoughts, to communicate our opinions with one another. But when we say language, we don't just communicate by use of verbal words, no? We don't just communicate through written way, okay? Meron din tayong tinatawag na mga gestures at mga hand gestures, no? Na siyang tinatawag natin na non-verbal communication. So, ang pagtapik sa balikat ay isang form ng non-verbal communication. Ang pagtango, di ba, ay isang form ng non-verbal communication na kahit hindi tayo magsalita, ito ay mayroong kahulugan para doon sa iyong kausap. So that is symbols and language. So the second one, we have this what we call norm. Ayan. Andyan pa ba kayo, cuties? Okay, norm. And when we say norm, it refers to specific cultural expectation on how to behave in a given situation. In other meaning, when we say norm, it means typical, it means ordinary, it means usual. Parang isang ugaling pangkaraniwan na lamang. Sa inyong barangay, ano yung mga pangyayari na parang pangkaraniwan na masasabi mong, ganito na talaga dito. Nako, usual na lang yan. Nako, ordinaryo na lang yan. Okay. It is a norm na kapag halimbawang kayo ay nagpunta sa
bahay ng inyong kaklase upang gumawa ng project or upang gumawa ng mga requirements or compliances nyo para kay teacher. Anong ginagawa nyo? Kayo ba'y nagmamano? No? Nagmamano sa inyong sa mga magulang ng inyong kaklase. Naku, madalang na yata yung mga kabataan ngayon na nagmamano sa mga magulang ng kanilang mga klase, lalo tigit sa lahat kung pupunta sa ibang bahay, ano? Pero it is a norm na kapag meron kang bagong kakilala, kayo ay nag-shake hands. So that is an example of norm. Tutor A, norm na rin ba sa isang barangay or komunidad ang makipagmarites? Nako, yan ang iiwasan natin na maging usual or maging ordinaryo na lamang sa inyong barangay. Yung makipagmarites or makipagbidahan o makipagchismisan, nako, norm, no, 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 no sa atin yan. Okay? Ano pang mga example na pwede nating masabi kapag halimbawang norm sa ating komunidad o sa inyong bahay? Norm ba sa inyo na pagkakain, no, ay ililigpit ang pinagkainan, lalo tigit sa lahat kung ang inyong spoon and fork, no, pagkatapos kumain, paano daw gagawin? Pagdidikitin, it means na you are already done. Pero kapag hindi pa, ibig sabihin di ka pa tapos kumain. There are certain norms that comprise the cultural structure that we have in our community. Ang pinakamahalaga, sikapin natin that it is a positive norm, not a negative one. Next, we have the values. The abstract standards in a community that define the ideal principles of what is good, just, and desirable. Sa Tagalog, ito yung inyong mga pagpapahalaga sa buhay. At naniniwala ako that as Filipinos, we have a lot of values. Most especially when it's all about our family. We are family-oriented. Tama ba ako? Malaki ang pagpapahalaga natin sa pamilya. Ganon din naman, binavalue natin ang friendship or ang pakikipagkaibigan. Ibang gumawa ng pakikipagkaibigan ang mga Pilipino. Minsan nga, ang mga kaibigan pa natin ang mas tinuturing nating kadugo kaysa doon talaga sa sarili nating pamilya, right? But then more than that, we value what else? We value love, respect, integrity, patriotism, at madami pang iba. At sa mga kabataan, it's a good reminder na patuloy na pagyamanin nyo ang inyong mga buhay sa magagandang values upang sa gayon ay maipasa nyo ito sa mga taong nakapaligid sa inyo. Alright, next one is belief or beliefs. These are shared ideas of what is held collectively true by people in a community. Or sa Tagalog, ito yung ating paniniwala. Hello! Tayong mga Pilipino, ang dami nating mga paniniwala. Ang dami nating mga bagay na ina-uphold at sinasabing, ito ang katotohanan, ito ang totoo, no? But then, of course, in other words, ano bang mga example ng ating mga paniniwala? Meron tayong tinatawag na mga superstitious beliefs, di ba? Na sinabi nilang ganon, huwag ka daw agad didiretso ng uwi sa bahay kapag ikaw ay galing sa burol. Ano pa? Pag daw nahulog ang kutsara or tinidor, ibig sabihin, meron pang bisitang darating. Ano pa ang mga common natin ng mga pamahiin, di ba? Na dapat daw ang magkapatid ay hindi pwedeng ikasal at the same year dahil ito daw ay sukob. Mako, mayaman ang mga Pilipino when it comes to beliefs at lagi na sinasabi, wala namang mawawala kung ikaw ay maniniwala. Well, let's see. That is what we call belief. Next, rituals. They refer to the established sacred or secular procedures and ceremonies that people in the community regularly perform. When I say rituals, they are not just associated with religious event, no? Pwede rin itong tumukoy dun sa tinatawag natin na mga oath of allegiance, okay? Pwede rin naman mga dedication ceremonies. Pwede rin naman ay presidential inaugurations, di ba? Pwede din naman ang kasal, ang funerals, and other more.
But talking about the sacraments of of other religions, no? Meron tayong tinatawag sa Islam na Ramadan, na kung saan ang ritual nila dito ay nag-fast sila. Ibig sabihin, hindi sila kumakain for the whole duration of Ramadan. But it is also ritual when you turn 18 for the girls and 21st for the boys, kayo ay nagtuthrow ng isang debut or ng isang party. Those could be considered as rituals. At yun ay parte ng tinatawag natin na cultural structure. And the last one, we have these artifacts. Okay? Isa ang artifacts na reflection ng kulturang meron tayo sa ating community. Artifacts are any objects or things that have special meaning for people in the community. Okay? Dahil maaaring ito ay nadiskubre pa ng ating mga ninuno, na maaaring ito ay may kinalaman sa origin ng ating community, or maaaring may special na kahulugan in relation with the history of our community. And on your screen is an example of artifacts that is called what? The Manunggul Jar. Na di ba natagpuan ito sa Tabon, Palawan, if I'm not mistaken, no? What do we mean by this, what we call the Manunggul Jar? Okay? So kung malalaman natin at napag-aralan ninyo sa what to call this, iba ninyong mga subjects dito sa senior high school, ang ibig sabihin daw nito ay burial jar. Okay? At kung makikita nyo, merong two figures na nasa pinakatakip ng jar na ito. So the front figures, yung nasa harapan daw, it means the deceased man. Ito daw yung patay na tao na nakaupo, right? And then the other one that is holding the steering paddle, no? Siya naman daw, and directing the boat, no? Ito naman daw yung soul ng tao na namatay na yon after life. So that is an example of artifacts, the Manunggul Jar, which represents the what to call this, the burial jar. All right. So artifacts, values, beliefs, and the other elements that we have just talked about reflect the cultural structure. At ang lahat ng mga bagay na iyon ay mas higit na napapayaman ang kultura ng komunidad na meron tayo. And with that, we are done with our lesson 8. Yay! Nako, meron pa tayong mga kasamang nanonood. Andito pa si Rodalyn Meligrito. Good afternoon po, teachers from Bartolome, Sanggalang National High School. At ang dami din nating mga cuties na mga sumagot kanina during our review episode at mga katanungan sa kanila ni Tutor A. Kaya magpatuloy tayo. Now, let's talk about naman the political structure, okay? In terms of political and the economic structures. Let's begin with the political structure. When we see political structure, according to Abiner and Alipaw, it refers to the people's established ways allocating power and making decisions in running and managing community affairs. A certain community should be governed by rules, no? By certain laws. But then, of course, we believe that there are certain ways on how we could allocate the power, on how we could allocate or create the authority to run and manage community affairs. But then, when we say political structure, it doesn't mean that we only refer to our leaders. But when we say political structure, we are part of it. And we have been enjoying it as the citizen of our community. So with that, let's further discuss political structure by talking about its 4 elements. The first one is the political organization. At alam ko, relate na relate kayo dito dahil it pertains either to political parties or political groups in the community who engaged in political activities. And very timely sa panahon ngayon ay nakakakilala tayo ng iba't ibang political organizations dahil kasagsagan ang kampanya for national election. But then of course, hindi natin sila kailangang banggitin dito sa ating episode. Alam ko na familiar kayo sa iba't ibang mga political parties, political organizations,
positions or political groups, and those are what we call political organization. They are very much engaged in political activities, and they are very much engaged, no, pagdating doon sa pag-i-implement ng mga programs, activities for the sake of our community and for the sake of our nation, for the people. Next, citizenship norms. It is a shared set of expectations about the citizens' role in politics. So, merong expected na role mula sa atin bilang citizen ng ating bansa, since we enjoy living together in our community. This is what we call the citizenship norms, na tayo ay nagpa-participate din naman in a political aspect of our community. And basically, it is to give our vote, lalo tigit sa lahat sa nalalapit na eleksyon sa Mayo na, tama ba ako? What else? Ang maging kabahagi, ang maging kaisa sa lahat ng layunin ng ating komunidad. At bilang citizen, it's very important to protect the interests of our community, dahil ang lahat ng mga bagay na ito ay para din naman sa kapakanan ng ating magiging anak at magiging mga apo. That is why it's very important na magampanan natin itong roles na ating pinag-uusapan, nang sa gayon ay ma-achieve natin ang progreso para sa ating bayan. The third one, the power relations. It pertains to how different groups in the community can interact with and control other groups. Totoo ba ito? Nangyayari ba ito? Ito ang realidad, na meron ang talagang power relations, at nakakaapekto dito ang estado, katulad ng pinag-usapan natin kanina, that could be achieved and ascribed on your interaction with other people. And particularly, sinasabi na dominant group are usually those who can control the value systems, rewards, and resources of the community. While meron naman tayong tinatawag na minority groups, who are those whose voices are muted and are considered subordinate to either the authority or influence of the dominant group. At ito yung nangyayari, power relations. Mayroong majority, mayroong minority. At minsan, ito ay natatakda doon sa yaman na meron yung mga tao na kapag ikaw ay mayaman, mas meron kang control sa lahat ng mga kaganapan sa iyong komunidad. At kung ikaw naman ay mahirap, binabaliwala, hindi pinapakinggan, at ano pa, minsan talaga nadidisregard ang kanilang pangangailangan. Kaya naniniwala tayo na dapat ang isang komunidad ay pantay-pantay. Ang bawat tao, walang mahirap, walang mayaman. Dahil lahat tayo ay iisa lang din naman sa dugo. Tayo ay mga Pilipino, at lalo tigit sa lahat, kailangan maging pantay-pantay naman din ang tingin sa atin ng gobyerno. Tama ba ako doon? Kaya ito ang realidad, ngunit naniniwala ako na darating ang panahon, mawawasak at masisira din ang ganitong mentalidad dito sa ating bansa. For the last one, the leadership structure. It refers to the composition of recognized leaders in the community and lines or workflow of their authority. At ito ay sa pamamagitan ng mga leaders na ating pinipili at ating inihahalal sa posisyon. Kaya bilang mga kabataan, lalo tigit sa lahat sa mga boboto, pinakamahalagang bagay, pag-aralan ninyo at saliksikin ang mga impormasyong may kinalaman sa mga kumakandidato sa panahon ngayon, at pinakamahalagang bagay na maging mapanuri tayo, dahil ang ating pagpili ay malaki ang magiging epekto sa ating bansa, sa ating bayan, at higit sa lahat sa ating pamilya. So with that, we are done with the political structures. Now, mag-move naman tayo sa economic structures. Yehey! Andiyan pa ba kayo? So, bilisan lang natin ito, cuties. When we say economic structure, it pertains to various organized ways and means through which the people in the community produce goods and services, allocate limited resources, and generate wealth in order to satisfy their needs and wants. At ito ang pinakamahalagang bagay, ang ekonomiya ng ating komunidad. Kung paano ba tayo nakakapaglikha ng mga goods and services na siya namang pinagmumulan ng economic income ng ating mga
pangkaraniwan ng mga mamamayan, di ba? And at the same time, to allocate limited resources, paano maipabahagi ang mga limitadong resources na meron ng inyong barangay at paano pa makapag-generate ng income ang mga tao upang sa gayon ay matugunan ang kanilang pangailangan. Ito ay tinatawag natin na economic structure na talaga namang labis na naapektuhan nung tamaan tayo ng pandemya. Tama ba ako? Maraming mga establishmento ang mga nagsarado, maraming mga businesses at mga negosyong nahinto. Ngunit salamat dahil ngayon ay unti-unti na ulit bumabalik ang sigla ng ating ekonomiya. Bagamat mayroong pa ding mga challenges pagdating sa bilihin, well, masasabi natin na mayroon naman ng pagbabagong nagaganap sa ating ekonomiya. There are elements of economic structures, and let's begin with the first one, the capital assets. No, these are property or anything that is owned and has an economic value, which is expected to generate profit for a long period of time. So ito yung kapital na meron ka na maaaring maya ay pag-uusapan natin, i-invest mo sa isang business or iyong pagyayabungin upang sa gayon ikaw ay makapag-generate ng profit or makapag-generate ng kita. Pero may iba't ibang klase ng kapital. Ito yung tinatawag natin na human capital or the labor force. Ito yung kakayahan ng isang tao na makapagtrabaho, makapaglikha at makapagserbisyo in terms of health. So, andyan ang ating mga nurse, doctors, nutrition, educations, knowledge and skills, capacity to work and capacity to adapt. Andyan ang mga workers natin na kung saan ang kanilang kapital ay ang kanilang kaalaman, ang kanilang kahusayan, ang kanilang expertise upang sa gayon ay maipaglingkod nila at nakapag-generate sila ng income. The next one is the social capital or we refer to the networks and connections. Mas lumalago ang ekonomiya kapag ito ay may malawak na koneksyon. Pag meron itong mga kakilala na maaaring makapag-promote at magpapakilala ng kanyang business sa tao. Okay, and then the third one, the natural capital. It could be land and produce water and resources, trees and forest products, wildlife biodiversity, and environmental services. These are already given. Ang kailangan na lang ay ang kaalaman kung paano ito mapapamahalaan. At yun ay maaaring kagubatan, ang tubig, ang lupa, na talaga namang ito'y kaloob na sa atin from the very beginning. We call that as natural capital. What about physical capital? The fourth one. We are talking about infrastructure, katulad na lang ng mga buildings, ng mga secured shelters, mga vehicles, and then of course, andyan din yung tools and technology, katulad na lamang ng mga ginagamit sa pagsasaka, di ba? Ginagamit sa pagtatanim. We call those as physical capital. And the last one, the financial capital. That could either be savings, credit, and debt, remittances, pensions, and wages. Ito yung mga pinansyal, so may kinalaman dito ang perang meron kang hawak na magkano man iyan, maaring utang, ito man ay ipon, pension, or kabayaran, we call that as financial capital. But then, of course, when we talk about economic structures, meron tayong tinatawag na term na vulnerability context. Vulnerability context. It is the insecurity in the well-being of individuals and household in the community, which may be in the form of sudden shocks, seasonality, and critical trends. Of course, itong tinatawag natin na vulnerability context ay beyond the human control. Hindi natin maiiwasan at di natin ito makokontrol na mayroong mga pangyayaring makaka-apekto doon sa well-being ng bawat isa atin. Lalo tigit sa lahat kapag may kinalaman ito sa negosyo. Andyan ang sudden shocks na maaaring tumutukoy sa mga illnesses, sa floods, storms, o mga natural disasters. Okay, andyan din naman ang seasonality na maaaring tumutukoy na ngayon ay mataas ang bentahan ng palay, pero may mga panahon na mababa naman ang bentahan ng palay. Meron din mga critical trends katulad na lang ng demographic, environmental, at madami pang iba. With that, it gives us the risk, it threatens us na maaaring kung mangyayari man ito ay maaapektuhan ang ating ekonomiya. Pero of course, ito ay
natural lamang at hindi natin makokontrol, ang pinakamahalagang bagay ay handa tayo sa pagdating nito. And for the last lesson, our Untastic Tuties, alam ko andyan pa kayo. Well, bilisan lang natin to. Okay, let's talk about the functions of communities in terms of dynamics and processes. And I believe that last time we already talked about community dynamics. Tama ba ako? So based on the book of Abenir and Alipao, community dynamics refer to the changes that occur in the community power structure and community population over time. So these are the changes that are happening in our community that lead to the development and progress of our community. At ang lahat ng mga bagay na ito na changes ay pangkaraniwan lamang dahil alam naman natin that the only permanent thing in this world is change. So it's very important that we are able to observe that our community is changing, developing, and progressing. And it's very important that we are part of this change, of this growth, of this development. And how will we do that? We have this what we call community power structures, the hierarchical interrelationships that govern the interaction of individuals among each other within a localized group setting. So ito yung mga nasa posisyon, yung may mga kapangyarihan. But then of course, in hierarchy, or ibig sabihin na may pagkakasunod-sunod na meron tayong sinusundan na positioning doon sa power structure na meron sila. So for example, in a barangay, the community power structures can be observed in the hierarchical interrelationship between barangay captain and the constituents, between the elite and the disadvantaged members of the community, or between the adult and young members of the community. So makikita natin doon na paaaring andyan yung seniority, andyan yung rank, andyan yung status. So we call that the power, the community power structures. And meron din naman tayong tinatawag na factors affecting changes in community power structures. Paano naaapektuhan ang community power structures na ito na tumutukoy doon sa posisyon, doon sa status ng mga mamamayan sa loob ng isang komunidad? So the first one is that what we call authority and influence. At malaking kaibahan ng dalawang salita na ito. Pag sinabi nating authority, it is a kind of power that one has over another by virtue of an elected position or office appointment. So, literal na ito yung mga taong nasa posisyon na maaaring barangay captain or maaaring lingkod bayan na meron tayo at kinikilala natin sa ating komunidad. On the other hand, we have this what we call the influence. It is a kind of power that a person possesses over another by virtue of other people's positive perception of the former's competence and ability. Meaning, you have the power to influence. Meron kang kakayahan na maimpluwensya ang isang tao na maaaring ito ay dahil sa inyong relasyon sa isa't isa, ito ay maaaring yung pagkakakilala sa iyo ng tao na ito, at maaaring ito rin naman ay ang samahan ninyo na meron kayo, di ba? So I believe na lahat tayo ay mayroong kakayahang makapag-influence. Pero what more kapag ikaw pa yung nasa authority, I believe that you could be more influential. But then I hope na yung authority o nasa authority ay mas gagamitin ang kanyang magandang influence sa mga tao upang sa gayon ay maging inspirasyon siya, lalo tigit sa lahat sa ating mga kabataan. At sa influence, lalo tigit sa lahat naman kami ding mga guro, meron kaming influensya sa ating mga estudyante, lalo na sa mga estudyante natin ang pangarap ay maging guro dahil meron silang particular na gurong hinahangaan, di ba? We call that the power of influence. Next, status and wealth. When we say status, it is an attainment of influence by virtue of family prominence, position held, past achievements, or personal prestige. So, naaapektuhan yung power relation kapag ikaw ay isang doktor, okay, pwedeng kapag naman ikaw ay isang inhinyero, kapag meron kang mga achievements, ikaw ay na-recognize, so kilala ka, meron kang status na pinanghahawakan.
Pwede rin naman na maka-influence ang wealth or yung tinatawag natin na yaman. Di ba? Nako, isang malaking bagay ito upang makapag-impluwensya ng tao dahil malaki naman talaga ang nagagawa ng yaman ng isang tao. Pero ang pag-asa natin, sana ang yaman na ito ay magamit para sa pagtulong, magamit para makapaghandog ng serbisyo sa mga tao. What else? We have this what we call the expertise and the charisma. Expertise comes from your mastery sa anumang iyong ginagawa that could be hard-earned by specific knowledge and abilities. Pwedeng ikaw ay expert ka sa pagtuturo. Pwedeng ikaw ay isang lawyer, banker, entrepreneur, accountant. Ito ay natutunan mo, ito ay nalaman mo dahil ito ay iyong pinag-aralan at pinagsumikapan. Pag sinabi naman natin charisma, it is just unique in you. Meron kang dating, no? So anong mas matimbang? Yung expertise o yung charisma? Yung dating lang o yung talagang sigurado kang ay, ito nag-aral to eh. Ito talaga, meron talaga tong meron talagang basihan ang kanyang husay. Or doon sa may charisma na talagang meron siyang dating sa mga taong nakatingin sa kanya or nakapaligid sa kanya. And now, yung statistic duties, let's have the factors affecting changes in the composition of people in the community. At andyan ang fertility. It is the actual reproductive performance that can be expected of a person, couple, group, or populations during a woman's childbearing years. So ito yung kakayahan ng isang babae na magdala ng sanggol sa kanyang sinapupunan. So we call that as fertility. The second one ay ang mortality. It is the demographic process relating to death, often summarized by death rates, survival rates, and life expectancy. At ito ang kinatakutan ng maraming tao nang tamaan tayo ng pandemya dahil hindi natin alam ang virus pala ay andyan na at ito ay nagdulot ng kamatayan sa marami nating mga kababayan. And the last one is migration. It is the process of moving from one place to another, which could be internal and external. Nakasalukuyan sa nangyayari sa ating international happening, di ba? Nagkakaroon na ng migration sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Ipanalangin natin ang mga taong naroroon. So pag sinabi natin internal migration, it is the movement of people within only the same geographic area or region. Pero kapag ka external na, it is set from a national boundary to another. So we call that as migration, the internal and external migration. Wow, we are done. We are done with module number 3, functions of communities in terms of structures, dynamics, and processes. Alam ko medyo natuyo ata ang laway ninyo or parang medyo nabilisan kayo kay Tutor A, pero lahat ng ngayon ay nagko-comprise sa ating module 3, kaya naman umaasa ako na kayo ay maraming natutunan kahit paano at kayo ay nakatutok sa akin hanggang ngayon. And with that, mabilisan lang cuties, magkaroon tayo ng 3-item assessment. Simple lang ang inyong gagawin. Analyze and rearrange the letters to form the exact word inside the box, and you may write your answer on the comment section. Number 1, it is the attainment of influence by virtue of using one's money and material resources. What do you think is the correct answer? Pwede bang isagot nyo sa akin sa pamamagitan ng pagtatype sa comment section for item number 1? Hello sa lahat ng mga nanonood sa atin na 4,000 cuties. Wow! Ang dami natin yata ngayon ah. Alright, so if your answer is status, that is correct. Second, it refers to the actual reproductive performance that can be expected of a person, couple, group, or population during a woman's childbearing years. Nako, parang kasasabi ko lang yata nito ah. So what do you think is the correct answer? From those jumbled letters, you can form the correct answer. What do you think is the correct answer? If it is fertility, you are correct. Nako, nakahabol si Giselle Aileen. Hello Giselle, andyan ka pa. Maraming salamat sa iyong pagtuto. You are correct for item number 1. What about item number 3?
It is a kind of power that a person possesses over another by virtue of other people's positive perception of the former's competence and ability. So what do you think is the correct answer? Well, andyan na pwede kaya nung hulaan yan. So if your answer is influence, you are correct. Very good. Yung Stastic Cuties, I know you got it all correct. Maraming salamat. With that, dito nagtatapos ang ating episode sa hapong ito. Manatiling nakasubaybay sa Humanities and Social Sciences program tuwing araw ng Webes mula alas 4 hanggang alas 6 ng gabi kasama ang inyong mga Stastic Tutors. Again, sa ngalan ni Tutor Amor, from SDO Nueva Ecija, ako ang inyong nakasama sa hapong ito na si Tutor A dito sa Community Engagement, Solidarity, and Citizenship. Samahan nyo kami muli sa susunod na linggo sa ganap na alas 4 ng hapon. And for your comments, suggestions, you may email us at edtech@deped.gov.ph. Maghanda na kayo dahil ang susunod na ay ang Discipline Ideas in Applied Social Sciences kasama si Tutor G at Tutor Reo. Magkita-kita tayo sa susunod na linggo. Maraming salamat at paalam! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!